Hello guys, magpapalit tayo ngayon ng ating chain at sprocket dahil hindi na pantay ang higpit nito. At minsan tumatalon na rin yung ating kadena dahil pudpud na ang ngipin nito. Mga paps, ang ipapalit natin ay katulad lang din ng stock, 14 teeth ang sa front sprocket natin at 42 teeth naman dito sa ating rear sprocket. Ang ating brand ng kadena is SSS. Luwagan lang natin ito bago natin tanggalin yung ating gulong. Kakalasin lang natin itong chain lock para matanggal natin yung ating kadena.